wala nang intro-intro. Wala naman silang magawa kasi wala ngang pumupunta sa nanay nila para makiramay. Pero 2 araw pa lang naman silang nandoon. Magbabaka sakali pa rin sila. Kinaumagahan, habang nanananghalian sila, may dumating na kamag-anak nila. Tuwang-tuwa itong tatay nila, gawa ng yun ang unang-unang nakiramay sa kanila na kamag-anak nila. Hindi maipinta ang saya sa mukha nila nung araw na yon. Ang kinagandahan pa nito, yung kaanak nilang yon, may kaya sa buhay. Kaya lahat ng kailangan nilang suporta, ibibigay ng mga ito. Meron kasi silang pwesto sa palengke. At ang itinitinda nila, yung mga pinatuyong isda. Malaki ang negosyo nito doon. Kaya kayang-kaya niyang tustusan yung pangangailangan sa libing ng kanyang kapatid. Nung nabalitaan niyang patay na ito, hindi siya nagdalawang isip na puntahan yon para bisitahin. Pero iba ang kwento ng tatay nila dito. Ang sabi niya, aksidente ang pagkamatay ng asawa niya. Silang magkakapatid, hindi na lang umiimik. Baka mamaya, mawala pa yung tulong na ibibigay nito eh. Buong maghapon ando doon yung kapatid ng nanay nila, kasama ang mga anak nito. Sila-silang magpipinsan, nag-uusap tungkol sa nangyari sa nanay nila. Medyo nakokonsensya itong nanay ni Ronron. Gawa ng kailangan nilang magsinungaling para mabigyan ng magandang libing yung nanay nila. Dahil dyan, lumabas siya para magpahangin. Matapos ang ilang oras, nagpaalam na yung kamag-anak nila. Ang sabi nito, bukas na bukas, maililibing na yung nanay nila. Tuwang-tuwa naman itong nanay ni Ronron, gawa ng maililibing na ng maayos yung nanay niya. Tapos makakauwi na sila. Wala naman din kasing nakikiramay na iba eh, kaya mas mainam na yon. Ang saya nila nung gabing yon. Tapos na yung problema nila eh. Pero yun yung gabing hindi malilimutan ng nanay ni Ronron. 6:00 pa lang, naghahapunan na sila. Ang sabi kasi nitong tatay nila, meron lang siyang gagawin sandali. Dapat 7:00 nakaalis na siya doon. Babalik din siya ng 9:00. Tinanong nilang magkakapatid kung saan siya pupunta. Ang sabi nitong tatay nila, sa kabilang gilid lang ng simbahan. Pero dapat walang makakita sa kanya o wala siyang kasama. Matik na yon. Alam na agad nilang magkakapatid kung anong gagawin ng tatay nila. Hanggang sa tumungtong na ang 7:00 ng gabi. Ang sabi ng tatay nila, walang susunod sa kanya. Malapit lang naman yon, sa kabilang gilid lang. Kailangan niyang gawin yon habang nasa malapit pa sila. Iniisip nila yung sinabi ng tatay nila na habang nasa malapit pa sila? Ano kayang ibig sabihin nun? Maraming tanong sa mga isip nila pero wala eh. Kailangan nilang sumunod. Habang nag-uusap silang magkakapatid sa labas, ayan na naman. Umaalingasaw na naman yung baho na naaamoy nila nung gabi. Ang sabi nitong nanay ni Ronron, pumasok na sila. May mga bisita na naman. Pagharap na pagharap nitong nanay ni Ronron sa kabaong ng nanay niya, kitang-kita niyang merong malaking anino ang bigla na lang tumakbo papalapit sa kanya. Tapos, para siya nitong niyakap. Matapos yan,
Wala na siyang maalala sa mga sumunod na nangyari. Gawa ng hinimatay siya. Nagising na lang siya. Wala nang katao-tao. Akala niya nananaginip na naman siya. O ang mas masakit, baka patay na siya. Pero pagbangon niya, nakita niya sa labas yung ate niya. Inaawat si Udo. Gawa ng meron itong hawak-hawak na itak. Tapos nagsisisigaw ito sa labas habang hinahanap yung tatay niya. Hindi naman nila maituro kung nasaan. Di ba nga, bawal yun maistorbo? Kitang-kita nitong nanay ni Ronron na ibang-iba yung mukha ni Udo noon. Nakakatakot. Hindi siya mukhang tao. Maya-maya pa, nakita nilang naglalakad yung tatay nila pabalik. Sumigaw ito ng, "Anong problema mo, Udo? Ha?" Si Udo mura ng mura. Ang sabi nito, "Put! Inumutay! Pinatay mo yung nanay ko! Pinatay mo!" Sagot nitong tatay nila. Wala siyang alam sa nangyari sa nanay niya. Bakit siya kaagad yung pinagbibintangan? Hindi nagpapaawat si Udo. Mura pa rin ito ng mura. Tapos sabi siya ng sabi ng, "Babalikan kita. Babalikan kita. Papatayin kita." Nang merong inusal itong tatay nila, tapos iniihip ito sa hangin. Matapos yan, unti-unting kumalma si Udo. Tapos nakayuko na lang ito. Kaso lang, dahil sa ingay na ginawa niya, nagdatingan doon yung mga barangay. Tapos kinuha siya. Hindi na nila alam yung mga sumunod na nangyari kay Udo. Yung ate niya, sumunod doon. Asawa niya yun eh. Ang sabi sa kanila ng tatay nila, bukas na bukas, pagtapos ng libing ng nanay nila, uuwi kaagad sila sa bahay. Sumang-ayon naman itong mga anak niya sa kanya. Pero itong nanay ni Ronron, sinabi sa tatay niya yung nakita niya sa ibabaw ng bangkay ng nanay niya. Tapos, pakiramdam niya, nasa loob niya yun. Tumatango-tango lang yung tatay niya sa kanya. Pero wala pa rin siyang nakukuhang sagot mula rito. Bilin sa kanila ng tatay nila, wag na silang matulog. Para bukas, dire-diretso na sila. Mga bandang 2:00 na yon ng madaling araw. Nilalabanan nila yung antok nila. Sabi ng mga lalaki, hindi na nila kaya. Iidlip sila kahit konti. Wala naman silang naririnig na sagot sa tatay nila. Tumatango-tango lang. Nung pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, yung nanay na lang ni Ronron at yung tatay niya ang gising. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, isarado yung pintuan. Gawa ng hindi na babalik yung ate niya. Wag na nilang hintayin. Pagsarado niya ng pintuan, yung tatay niya sinaboy lahat ng pinatuyo niyang halaman sa lapag. Tapos may mga buhangin itong binubudbud doon. Ang sabi sa kanya ng tatay niya, panoorin lahat ng gagawin niya. Dapat silang magkakapatid yung manonood eh. Kaso tinulugan sila. Dumi pa doon yung tatay niya. Tapos may mga inuusal ito. Pakiramdam ng nanay ni Ronron nung mga oras na yon, parang sobrang lamig nung kwarto. Tapos pakiramdam niya rin, maraming nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, may mga naririnig siya sa labas na umiiyak na bata, umiiyak na babae, lalaki,
Tapos may mga ungol din na parang pinapahirapan. Pero ang pinaka nagpakilabot sa kanya, nung may tumawag sa pangalan niya. Malambing yung boses na yun na parang inaakit siya. Hindi niya namalaya na naglalakad na siya papunta sa pintuan. Nung bubuksan niya na yung pinto, naririnig niya na dahang-dahang nagsasalita yung tatay niya na, "Wag! Wag mong bubuksan!" Pero huli na. Pagbukas na pagbukas niya, bumungad sa kanya ang napakaraming tao na pare-parehong naaagnas ang mga muka. Amoy na amoy niya yung nabubulok na laman ng mga ito. Tapos maya-maya pa, biglang sabay-sabay itong umanga at nagsasalita ng, "Tulong! Tulungan mo kami!" Naglalakad na ang mga ito papalapit sa kanya. Nang agad siyang hilahin ng tatay niya, papasok sa loob at sinarado nito ang pintuan. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, pag yung mga yon nakapasok kung nasaan sila, ang susunod na mamamatay, siya na. Tinawag niya ang mga yon para humingi ng tulong sa ginagawa niyang ritual. Pero meron itong kapalit. Habang pinapaliwanag ito sa kanya ng tatay niya, yung nanay ni Ronron, tulala lang. Tumatangu-tangu lang siya sa sinasabi ng tatay niya pero bangag siya. Bili nito sa kanya, huwag siyang madaling maakit. Gawa ng yun ang pwedeng magdulot ng mabilisan niyang pagkamatay. Nasa loob na ng katawan niya ang lahat ng gamit ng nanay niya. Ganun pa rin yung nanay ni Ronron. Tumatangu-tangu lang. Hanggang sa may kumatok sa pintuan nila ng 3 ulit. Kasabay nung katok, may naririnig sila sa paligid nila na parang hinihingal-hingal. Ang sabi ng tatay niya, "Andiyan na sila, yung mga kamag-anak ni Udo." Kinakalampag ng mga ito yung bintana at pintuan nila. Mahahalata mong galit na galit ang mga ito. Yung tatay niya, sigaw ng sigaw na umalis sila doon kung ayaw nilang sumunod sa nanay ni Udo. Pumitik yung tenga nitong nanay ni Ronron. Gawa ng kumpirmado nga. Yung tatay niya ang pumatay sa nanay ni Udo. Pero hindi nagpapatinag itong mga aswang na nasa labas. Gustong-gusto talaga nilang bumawi. May ginawa yung tatay niya na talagang nagpahanga sa kanya. Dumi pa ito ng paharap sa sahig. Tapos may mga binabanggit siyang parang mga pangalan. Maya-maya pa, yung mga angil sa labas, naririnig niyang parang tumitilapon kung saan. May iyak ng aso, iyak ng baboy, pero ang pinakamalala, yung sa pintuan. Gawa ng para itong paulit-ulit na inuumpog ng kung ano. Yung tatay niya, paulit-ulit pa rin yung sinasabi habang tumitirik na ang mga mata nito. Nung nawala na yung ingay sa paligid, tumayo ito at sinabi niya sa nanay ni Ronron lahat ng mga pangalang binanggit niya. Wag na wag niyang kakalimutan yon dahil darating yung araw
na siya mismo ang tatawag sa pangalan ng mga yon. Pasensya na, hindi ko yun pwedeng banggitin. Aral din kasi yun sa kaliwa eh. 6 na mga salita lang yon. Tapos kahit bali-baliktarin mo, iisang salita yung lalabas. Pero daang-daang libong pangalan ang tinatawag mo doon. Marami pang sinasabi yung tatay niya sa kanya na hindi ko na pwedeng isama sa kwento. Kaya fast forward tayo ng ilang oras. Bigla na lang nawala lahat ng ingay sa paligid. Tapos binuksan na din ng tatay niya yung pintuan. Ang sabi nito sa kanya, sa kanilang magkakapatid, siya ang pinili nilang mag-asawa na magmana ng lahat ng alam nila. Nasa sa kanya naman kung saan niya ito gagamitin. Pwedeng sa mabuti o pwedeng sa masama. Sa sitwasyon kasi nilang mag-asawa, nagamit nila ito sa masama, gawa ng naakit sila sa pera. Kaya hiling nitong tatay niya sa kanya, wag nang sundan pa yung mga yapak nila. Ayaw niyang makitang maghirap siya. Tama na yung sila na lang ang sumalo lahat ng karma. Hindi lang naman kulam ang kaya nilang gawin. Kaya din nilang manggamot, mag-alis ng sapi, mag-alis ng sumpa, at marami pang pwedeng gawin na makakatulong sa kapwa. Basta, darating yung araw na maipapaliwanag niya ito sa kanya. Kinaumagahan, oras na ng libing. Silang mag-anak lang yun nandoon. Kumpleto naman sila. Wala lang yung anak ng ate niya, gawa ng nasa pamilya yun ni Udo. Wala din si Udo kasi nasa kulungan. Matapos ang libing, umikot ng 8 beses yung tatay nila sa puntod ng nanay nila. Ang sabi niya, proteksyon yon sa mga balbal na nanonood sa kanila. May iilan kasing balbal na ilang araw nang nagmamasid sa bangkay ng nanay nila. Marahil hindi nila napapansin yon, pero nasa paligid lang sila. Tumingin-tingin sa paligid itong kuya ng nanay ni Ronron. Bumulong ito sa kanya ng, "Uy, di ba yun yung mga nakikape sa atin nung pangalawang araw ni nanay? Ayun oh, nasa may puno sila." Pagtingin ng nanay ni Ronron sa tinuturo ng kuya niya, nakita niya yung mga bisita nila nung pangalawang araw. Pero iba ito sa paningin niya. Para bang mga nakabaliktad yung ulo nun. Hindi ko lang mabasa ng maayos sa email ni Ronron. Pero paglalarawan ng nanay niya doon, yung ulo ng mga tao na yon, nakabaliktad. Yung bumbuna nila yung nakakonekta sa leeg nila. Tapos yung bibig nila, nasa itaas kung saan nakapwesto yung noo natin. Hindi rin basta-basta bibig yun. Gawa ng napakalaki. Parang kakasya yung braso ng tao. Bukod pa sa malaki yung bibig ng mga ito, kitang-kita rin ng nanay ni Ronron na mahahaba at matutulis ang mga ngipin nito. Kinamot-kamot niya yung mata niya. Baka kasi namamalikmata lang siya eh. Pagtapos niyang kumamot, "Okay, alam ko naiinis na naman kayo kasi okay, Pero guys, siguro yung last natin, yung Ronron 6, yun na yung magiging last nitong Ronron serye, no? Pero may iba pang kwento si Ronron eh. Tungkol naman sa nanay niya, tapos meron naman itong ibang nakainkwentro. Baby pa siya nun. Tapos meron na rin nung pinanganak siya. So, ang gagawin ko na lang, idedire-diretso na lang natin, di ba? Ronron 6, 7, 8, 9, so on. Para hindi na rin kayo malito.
At dito sa Ronron 5, may mga ilang tanong lang ako na siguro masasagot ng listeners nating mangkukulam o barang kung meron man. Alam ko meron tayong listener dyan na barang eh. Kasi may nag-send sa akin ng comment niya na Pinuno, naaangasan ako sa'yo. Gusto mo barangin kita. Isang comment lang, babarangin kita. Yun nga, ganito boy, bago mo ako barangin, pwedeng pakisagot muna yung tanong ko. Ganon din ba kayo tulad sa mga antingero? Pag yung sinali na sa inyo yung kapangyarihan ng mga ninuno nyo, ng mga mangkukulam o barang, ganon din ba? Meron kayo nakikita, meron kayo nararamdaman na hindi kaya at hindi rin kayang maramdaman ng ordinaryong tao. Yun lang yung tinatawag na meron kayong gift. Baka ganun din sa inyo tulad sa mga antingero, di ba? Pakisagot naman kung parehas kayo ng nararamdaman. At tungkol naman dun sa itsura nung balbal, ganun ba talaga itsura nila? Yung bibig nasa forehead natin, tapos sobrang laki. Kasi may kwento sa akin yung lola ko tungkol sa mga balbal na parang tao rin sila. Tapos yun nga, kumakain lang sila ng bangkay. Pero sa paningin nyo ng ordinaryong tao, hindi natin alam sa paningin ng mga medium, may third eye, yan nga yung gift na marunong mangulam, mambarang, hindi natin alam eh. So kung meron nakakaalam, please, paki-comment naman sa baba para kahit papano meron kaming ideya. Tsaka dun sa gustong mambarang sa akin, bago mo ako barangin, pakisagot mo na yung tanong. Pag nasagot mo na yung tanong, game. Padala mo na yung mga insekto mo o kung ano man. Okay? Muli-muli, hanggang dito na lang po muna. At kita-kits tayo hanggang sa susunod na kwento. Salamat.